extension. Asan sila, Dad? Tulog? Asan? Bakit? Kasi meron yata Thanksgiving sila. Ay, oo, yung parang Pasko nila. Sabi ko, why do you always go there when I'm here? Wala nagsusuot. Okay, okay. Let's go. Na-scan na kayo, Grandma? Ha? Wala rin itong si Kuya mo, nasa Tagaytay. Maganda yung entrance dito, no? Dati ito. Tapos pinaganda ka. Yellow. Pareho lang itsura. Ha? Pareho lang itsura. Hindi, gumanda kasi dito. Ah, dahil may commercial. Eh, mas maganda doon sa kabila. May ano, Pag may kumuha, di na. may samgyupsal. Ano kailan pa kayo nandito? Thursday? Wednesday? Saturday, tapos umuwi kayo na. Monday. Pangalan kasi. Baby. Summer. Naman, Eid. Sobrang mo, Eid na lang. Ano sa'yo, Grata? Available na kayo. Available lang. Showing you. Pasta. Pasta naman. Seafood. Asa ito? Chicken kasi sayang chicken pesto. Kasi ang dating sayang. Seafood alam niya. Palumpit lang ganisa. Scrambled egg. Tabong egg. Try. Anong coffee mo gusto? Americano. Masarap na kape. Beverage. Pa. Pati. Ito yung at ng ano? Tan. Hindi ko ba uwang? Sila. Lipat pwesto. Lalo silang bata eh. Lagi. Tingin ko yung pa. Ikaw nga pingko ka din. Wala. Ay? Yan yan. Saan side up ako? Side up pa rin. Isang seafood in olive oil.
single. Tsaka kalumpit longganisas. Ay, dahil wala kalumpit. Sa ano na lang, Bulacan na lang. Wala ka nila. Isang spam. Malolos wala din. Scrambled. Ragu egg. Ah, Beef tapa na lang. isang beef Ay. scrambled na din. Scrambled. Isang Americano. Hot. Isang cappuccino hot. Tsaka Yung bago yun, yung coffee na yun sa likod. Bago yun. kaya pala inaano mo yung kabila. Pencil yung nabubura na. Ang ball pen, hindi ko. Cover mo na, di ba? Oh, di ba? Palitin mo na lang. Balik. Ay, doon na kay Grandma na lang. Kasi sulit na. Doon na kay Jebo. Eko mami. Oh, okay lang. Kapit mami. Nangyari dito sa Manila. Kasi yung picture doon sa harap. Saan? Doon. Sige, doon tayo na. Ayan na. Order. Ano tawag dyan? Monte Cristo. Monte Cristo. Eh, grande. Chipotle pasta. Mukhang masarap yung order ni Granddad. Sarap. Magsalita naman tayo sa vlog po. Walang nagsasalita doon sa pinapanood natin. Kwento ko muna siya. Ano nakita mo sa loob, Pog? Wiwi. Flash. Nag-flash ka? Eat. Dito na yung food. Beef tabo, scrambled eggs. Cappuccino. Ay, tatanggalin ko ng kamay. Itlog, breakfast meal. Ay, Seafood pa rin yung pinapalit niyo, sir. Baka gusto niyo ng cream. Spam. Baka basta mo na iba. Ibang order Iba na na lang. lang po. Baka ganun pa din yung Ipon na lang. daing. na pag tinapa. Tinapa na lang. Iba eh. O ba mo? Slice ko na ba yung spam mo, mahal? Lagay mo na lang yung itlog. Ayaw niya na itlog. Ako gusto ko. Akin na lang yun. Sige. It's chow time.
Palit order. Palit order sigla. Nako, sasabihin ba natin sa vlog na hindi masarap yung pasta? Hindi kasi diba ano. Yan, natin. Huwag ka lang ganda. Reject yung seat. Hindi naman nila yung titikman kasi titikman ko na. Hop. Opo. Harap yung nachos. Naku. So your yummy face. Kay Grandad, di pwede mag-yummy face. Hindi yummy. Take two. Umagay na sa safety si Grandad. Yung safe na order na. Doon tayo sa spam para safe. Doon tayo sa safe. Ito ang pinaka-safe. Nala ko last time kung sino order niya, nagpalitan pa kami. Kaya nga dapat tayong tatlo iba-iba order eh. So, kami. 4-5. Tumutunog pa eh. Wala naman laman. Pag Sarap. sarap yung spam ah. Ganda yung pagkakatimpla nila dyan. Tinimpla yung mantika po sa mainit na pan. Yung mantika eh. Tapos yung spam, ano pa yan? Binuksan pa galing sa lata. Sarap. Show us your yummy face po. Wala naman ako first value eh. Nahilig Wala ka ba sa chicken? ano to? Ano? Sweet and sour. Nahilig ba to sa mga yung Masos. can ng mga juices? Hindi naman. Hindi masyado. Ang gusto niya dadalhin parang sa mga McDo, yung itsurang drive-thru. Ganun. Ang gusto niya dad yung mogo-mogo. Saka C2. Kasi C2 tsaka mogo-mogo. nabiktima ako kagabi. Buti na lang yan. O nang hapon pa. Expired na? Kaya meron akong binuksan na ano, juice na ano, can. Pineapple. Oh, Tapos, yung isang ano pa, nung bago ko umalis, tapos direct mo. rep ko. Kinuha ko ulit. Pag gano'n, nandito na, oh. Ah. Putin pa nalulunok. Kulay itim lahat. Kulay itim. Ano yun, 1 day old na? Nabukas or no? Hindi, mahigit na kasi nung... Sus. ha? Bukas na, tapos ilang araw. Ilang araw nasa rep eh. Akala ko okay lang yun. Buti ka mo, hindi ko pa nalulunok. Nandito, oh. Takbo ko siya. No? Tapos pinapakaramdam ako may chat ko. Tapos sinundot mo na. Oo, talaga yung parang ano, gusto ko yung suka eh. Oh. Delikado yun dad. Wala, tapos yung isa, tinignan ko yung isa, meron pa isang bukas eh. Nung ginanon ko naman, baka siguro bagong bukas lang na ano, mga bata. Okay naman, yung itsura, yung itsura. Buti nga nandito pa lang. Pero dapat dad talaga hindi na ano yun. Dito matagal na isang araw yun. Di ba yung mga spam nga nililipat sa ibang container? Titignan ko kung mag-aalburuto yung tiyan ko. Pero wala naman kayo nalunok. Tingin ko wala naman eh. Kasi nandito, dito pa, hindi pa no. So tak, Ano lasa? Buhay pa si daddy. Yung nalasahan. basta nakita ko na lang, ba't kulay itim? Takbo ko ano.
Kulay lahat na yun. Itim talaga lahat. Tapos pinilit ko para isuka. Oo. Paano yun eh. Wala naman reaction. Where in the mountains. Yeah, in the mountain of Antipolo. Oh. Hi! Hi! Hi, Hopi! Hi, Jessie! Hi! Oh, Grandpa ni Diego, oh, Grandma, oh. Sabi ni Jessie, sino yun? Hey, what are you doing? Nandito po. Oh, Kay daddy na okay. ni Tapos na. What happened to your party? Is it good? Is it good? Si Taligrado, parang si Taligrado sa mga aso. Is it good? Do you have gifts? Ah. Oh. Ate, mag-hello ka muna sa sarili mo. Baliktarin mo yung camera. Para makita kita. Baliktarin mo yung camera para makita kita. Baliktarin nyo. Yung, ayan. Ayan, panoorin mo yung sarili mo. Ay, Ano yun? Yan? nawala. Ayun. Okay na. Mandad. Yeah. Hawa ka muna. Let me see. Hindi naman siya nagulo. Sa aso lang siya kapag. Kasing sound lang ko. Still na siya na-attack ng gulo. Hindi. Yung kahul lang talaga. Kasi siya, nung baby, Naririndi. di ba, ang hinihingi sa atin. Ayaw bang yan hindi kasi hindi na naman yan. Mandad, may misa na. Saan yun? Katabi lang ba dito? Pwede nga doon pumarada sa loob eh. Transfiguration Chapel. Merong access doon sa loob. Ayaw yung pinapunta nila dito. Hmm. Kaso magdilim. Babay na ako. Habos si daddy lang. Bye. Ay po. Bye, yellow bird. Diego.